2027. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sa pagsimulan natin, napakahalaga na maisabuhay ang mga salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe magmumula sa Psalms chapter 34 verse 13 hanggang 14 at ang nakasulat. Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan at habulin mo. Ito po nakasulat sa Psalms chapter 34 verse 13 hanggang 14. Tandaan po, kapanalig, mapalad ang mga taong isinasabuhay ang mga salita ng Diyos sa bawat hakbang ng buhay. Mensahe mula sa Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path. Pinakamahalaga ang paniniwala natin sa minimithing kagalingan sa sakit at matiwasay na pamumuhay upang ito'y maangkin, kapanalig. Doc Alternatibo Newscast. Pagkakataon na naman na magabayan kayong lahat, kapanalig, para sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin, hindi na tatamaan pa ng sakit dahil malakas ang immune system, matibay ang buto kaya walang pananakit ng kalamnan, ng muscle, ng tuhod, talampakan dyan, at higit sa lahat dapat mahimbing ang tulog gabi-gabi para hindi malilimutin. Kaya pinakauna, laging gawing pang-almusal, pang-merienda ang pagtimpla at pag-inom ng vitamin B complex powder ng Best Milk. Haluan nyo ng corn, coffee at molasses. Like isang mug na hot water, timplahan nyo ng 2 kutsara na Best Milk, 2 kutsara na vitamin B complex powder, dagdagan ng 1 kutsarang corn coffee at 1 kutsarang molasses. Yan ang inumin kasabay ang pagkain ng prutas. Eat all you can sa prutas. Unahin nyo na yung saging saba, hinog, wag ilaga. Pwede rin salad na gulay. Gawing pang-almusal, pang-merienda pagkahapon para habang nagkakaedad, hindi malilimutin. Matibay ang buto, hindi basta mag-develop ang osteoporosis, osteoarthritis, nerve, muscle pain, maiwasan mo na. Higit sa lahat, normal ang pagdumi araw-araw, umaga't hapon para hindi na constipated. So, sundan, kapanalig,
lamig para maalagaan ang katawan at mapalakas ang immune system. Isa sa patunay na natulungan dahil sa pagsunod sa itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo, narito po ang panayam sa kanya. Ako po si Edgardo Alido, taga Maribilis, Bataan, 57 years old. Sir, ano po ang ginagamit niyo na products ng Doc Alternatibo? Halos lahat ng mga product na gagamit ko na. Pero the best yan ng mga fulvic mineral, yung activated charcoal na capsule, Bismilk, B-complex, halos lahat ng product ay hiyang naman sa akin at makabigay naman ng lakas at makarecover naman sa sakit na complication sa diabetes. Dati hindi ako gulapay, palagi akong masama ang pakiramdam, parang lantang gulay, walang lakas at matamlay lagi ang katawan at gusto na lang maghiga-higa at pahinga. Kung sa trabaho, hindi na makatrabaho dahil sa hina lagi ang katawan. Yung nakapunta ako dito sa Alternatibo, may nakarecover na. Sir, ngayon po, ano na po ang nararamdaman niyo after niyo po gumamit ng produkto ng Doc Alternatibo? Medyo nababalik-balik na yung lakas at saka nakarecover na dahil sa mga product ng Alternatibo. Ano po ang masasabi niyo po sa mga hindi pa po nakasubok ng produkto natin? Sa lahat dyan na nakakinig, subukan ninyo at tikman yung product ng Alternatibo para alam ninyo kung ano ang maramdaman nyo para mababalik sa normal ang mga lahat na naramdaman ninyo. Okay, sir. Maraming salamat po. Again, ano pong pangalan, edad at saan po nakatira? Si Edgardo Alido, taga Maribilis, Bataan, 57 years old. Prueba sa kaepektibo ang taga Maribilis, Bataan na naangkin ang kalakasan ng katawan, yung feeling niya na lantang gulay, nanghihina, walang lakas ng katawan, masama lagi ang pakiramdam dahil sa diabetes na nagkakomplikasyon. Ngayon, matapos sumunod dito sa Doc Alternatibo, nakapagsabing bumalik ang kalakasan ng katawan. Ito ang patunay sa mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo na epektibo. Kaya sundan po ninyo, lalo na sa mga nagsimula pa lang ang iniinda, puntahan pinakamalapit na branch upang magabayan na para maka-avail ng mga papromo dahil araw-araw buy one take one. Ngayon may buy one take two promo pa, magpa-member lang sa halagang 1,850 pesos lahat, pati na yung seminar registration fee, nakapackage na 1,850 pesos, then bibigyan ka ng free product kit na hindi bababa sa 2,000 pesos ang halaga na magamit agad upang ang simpleng iniinda masolusyonan na. Maka-avail na sa mga papromo ngayong araw. Maraming buy one take two para sa inyong mga members. Kung may katanungan, health concerns, narito ang hotline na maaari niyong i-message 0907-2423907. Ulitin ko ang hotline na i-message. Huwag nang tumawag kasi hindi ko masagot habang nagpo-programa ako. Mag-message lang sa 0907-2423907. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Sa mga tinamaan ng sakit, maipapayo ko po sa inyo, sundan agad ang cleansing program at natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternatibo upang mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs at maibalik ang malakas, malusog na pangangatawan para maiwasan ang posibleng komplikasyon. At prueba sa sinasabi ko na kagalingan, narito po ang nag-undergo sa cleansing program at natural megadose
dose vitamin C IV ng Doc Alternativo. Ako si Maria Belen Chodosyo, 64 years old, isa ka businesswoman, taga Kalibo, Aklan. Ma'am, matapos ang pila ka tuig na nga pagsunod mo sa Doc Alternativo, kumusta naman ma'am? Mag-almost 4 years na ako nga nagagamit sa mga produkto sa Doc Alternativo. So far, sa nagadugay, daw nami ang akong mga pamatsyag, labi na gid ang akong mga pagtulog. Kag okay naman ako, laman ako without my maintenance sa doktor, okay gid ang akong pamatsyag. Ang akong na ginatake ang iyasang Doc Alternativo nga mga produkto. Ma'am, naka-undergo ka sa aton nga rejuvenation treatment coaching program, nag-vitamin C ka, nag-cleansing. Ano ang maayong resulta sini sa imo, ma'am? Sang pag-undergo ko sang cleansing kag ang vitamin C IV, nami man iya nga resulta sa akong lawas. Mas gusto ko ang Doc Alternativo nga pamaraan. Natural siya abi, hindi siya synthetic. So mga pila ka tuig ito imo dati nga maintenance sa sakit, ma'am? Almost 16 years ako nag-maintenance ang synthetic ko. Para sa high blood, ma'am? Para sa hypertension ko. So, dire sa Doc Alternativo, within 4 years, wala ka na sang maintenance high blood? Wala na ako maintenance high blood dire sa Doc Alternativo within 4 years. Sa mga nagpamati, try nyo lang ang Doc Alternativo kay para sa akon, okay siya sa akon sakit. Nahil ako physically, spiritually, kag emotionally. I am Maria Belen F. Chodosyo, 64 years old, from Kalibo, Aklan. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Si Ma'am Belen Chodosyo, 64 years old, from Kalibo, Aklan. Within 4 years na sumunod dito sa Doc Alternativo, matapos niyang sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV, nakapagsabi na maganda yung pakiramdam niya dahil wala na yung iniinda, hindi na iniisip yung sakit, kundi napanatili ang malusog na pangangatawan at mas lumalakas ang pakiramdam. Kaya sundan po ninyo kapanalig upang maangkin din ang kagalingan. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch kung merong laboratory result or any medical records, dalhin lang para matulungan po kayo sa tamang solusyon tungo sa kagalingan tulad ng inyong napakinggan. Kung may katanungan, health concerns, i-message sa 0907-2423907. Ulitin kong hotline, 0907-2423907. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan ang mga napakinggan at personal nyo makadaumpalad, makausap yung mga nagtestimony na nakaangkin ng kagalingan. Narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw, Biyernes, August 11, ako ay inyong makakasama sa Lipa City Branch. Nakaschedule din sa Nabalbiliran, Zamboanga City at General Santos City Branch. Bukas, Sabado, August 12, ako po inyong makakasama dyan sa Pasay City Branch. Nakaschedule din sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, Abulog sa Cagayan, Katbalugan sa Samara, Ormoc City Leyte, Ipil sa Zamboanga Sibugaya, Diga City sa Davao del Sur, Surala sa South Cotabato, Matina sa Davao City at Tagum City, Davao del Norte Branch. Ngayong linggo naman, August 13, nandyan po ako sa Cubao, Quezon City Branch, magsasagawa ng seminar kasabay ang anniversary celebration. Then sa Lunes, August 14, nandyan naman ako sa Malolo City, Bulacan Branch. Nakaschedule din sa Lunes dyan sa Iloilo City at Calbayog sa Samara. Pagka August 15,
15, Martes. Nandyan po ang seminar schedule sa San Jose Antique Branch at Tacorong City Sultan Kudarat Branch. Sa Miyerkules next week, August 16, nandyan po ako sa 3C Martires Cavite Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar, kasabay ang anniversary celebration, at pa-register in advance para makaangkin ng libreng Fulvic Mineral. Ito nagkakahalaga ng 1,250 pesos ngayon. Libre na ibigay sa mga magpa-register in advance at priority ka sa one-on-one counseling pagkatapos ng seminar. Magdala ng 1 litrong tubig para din sa libreng patak ng Fulvic Mineral at samantalahin ang mga papromo. Halos lahat buy one take two promo pag seminar day. Pangalawang undergo ko pa lang ng vitamin C, naramdaman ko yung lakas ko. Unang cleansing ko po, naubos lahat ang aking mga toxin. Salamat sa Doc Alternativo na mawin nakapaupay sa Paulawas. Ito kung hupong, hupla siya mga 3 days kita pa daw 7 days. Ang tinig ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Galuhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong August 25, Biyernes sa Lopez, Quezon. Matatagpuan sa Maharlika National Highway, San Antonio Street, Barangay Burgos, Lopez, Quezon, sa taas ng Motolite katapat ng Goldilocks. Ngayong August 26, Sabado sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abucar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang unang 15 na magpa-register makatanggap ng free Fulvic Mineral na 1,250 pesos at priority sa one-on-one counseling after seminar. Registration fee 500 pesos. Doc Alternativo, the expert in herbal and natural healing. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Congratulations sa lahat ng mga members, employees, advocates at believers ng Doc Alternativo. Dahil po sa inyo, ika-16th years na ang advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pa nating pinatatag para sa herbal at natural na lunas. Ang tiwala at patuloy ninyong pagtatangkilik ay lalo pang nagpalakas sa Doc Alternativo na maihatid ang kagalingan, malusog na pangangatawan at matiwasay na pamumuhay sa bawat Pilipino. Kaya ngayong 16th years, meron tayong daily anniversary promo, buy one take one, lalo na ang buy one take two promo at napakalaking discount sa mga natural healing services tulad ng cleansing formula, mega dose, vitamin C IV at mas pinapalawak pa ang livelihood program sa mga members at distributors. Ito po ang inyong Doc Alternativo Finance Head, Inventor Magdalena Dilibo. Patuloy na nagsasaliksik at gumagabay sa inyong lahat para sa mas epektibong alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dalangin ko ang kagalingan at masayang buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga One ASAP members at believers ng Doc Alternativo. Happy 16th years anniversary sa inyong lahat ka-alternatibo. Doc Alternativo Newscast. Dito
Narito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Isa sa concern dito, Doc Ed, tungkol sa bukol, may paraan ba na hindi na maoperahan at kusang matutunaw lang ang bukol? Yeah, lahat ng bukol na abnormal, babalik yan sa normal. Lahat, okay? Bakit? Kasi basically, una, hindi part yan ng katawan mo. Tumubo lang yan dahil mali ang chemistry ng dugo. Mali ang pumasok sa katawan. Mali ang na-absorb ng small intestine through the bloodstream. So mali din ang naibumba ng puso na dugo, no? Na may dalang lason sa lahat ng sistema ng katawan. So nagkakamali rin ang tubo. So lahat ng bukol, saan mang organs ng katawan, kahit saan man yan. You have to remember this. Now, all we have to do is to really address the root causes. Ano ang mga dahilan? Yan ang ating mastery rito. Paghanap kung saan ang gagaling to. Is it psychological in nature? Yan. Hanapin natin yan. Mapapansin natin to kasi lalabas itong mga palatandaan sa dila mo. Lalabas yan. You cannot hide. No, you cannot hide. Because that is subconscious response. That's automatic. Number 2, tingnan natin. Is this due to constipation? Is it due to physical? Pagkain ba ang dahilan? Pag-inom ba? Kasi kung yun po ang dahilan, talaga makikita natin. You cannot deny. The body will always reveal what's inside of your body based on the signs na makikita natin sa buhok, mata at balat. Then, third, is it chemicals? Mataas na ba ang lason? Did you inhale poison? Nung bata ka pa, na-sprayhan ba ng chemical spray ang kwarto, pampatay ng lamok? Pumasok ba through the bloodstream kasi na-injectan ka ng anesthesia o marami ng drugs o marami ka nang nainom na chemicals? You cannot deny because the body will always reveal the manifestations. So yun po ang kailangan nyo. You have to come to the alternatibo, puntahan nyo po kami. We need to analyze. And much better po, sundin nyo ang combination of vitamin C intravenous and cleansing formula. Kahit wala si Doc Ed, basta buo po ang puso ninyo, buo ang loob ninyo, susundin po ito. Hindi po ito mahirap. No? Kailangan nyo po itong sundin. Kahit gumastos po kayo, maliit lang po ito. Kung ikukumpara natin sa gagastusin ninyo sa chemotherapy at operations na hindi naman talaga nakakagamot. Actually, yun pa nga ang dahilan nagkakaroon ng secondary tumor o secondary cancers. So, you have to be wise. No? You have to really think what's the best solution na tuloy-tuloy ang pagaling. Hindi yung patapal-tapal na band-aid therapy na gumaling ng konti, symptoms lang nawala, pero nandun pa rin ang cause. Kaya in due time, babalik pa rin yung abnormal growths. Dumaan pa ako ng 6-month treatment at nagkaroon ako ng problema sa baga, pero hanggang ngayon, bumalik na naman yung asthma ko. Ano po bang mainam na gawin at ano po ang dapat para sa akin sa Doc Alternatibo? Yes, sundin nyo lang ang nakasulat na formula. Nandoon po kasi ang sagot sa lahat mong tanong. Kung anong dapat kainin, kung anong dapat sundin. Kasi nandun yun sequence yun Pag-isis umaga, tanghali, gabi. Ito po kasi ang hindi nyo nasunod siguro. Kahit uminom kayo ng drugs para sa baga, 6 months yung 6 treatment months niya. Hindi pa rin ninyo nakuha ang cause. Ang ginawa lang, pinasukan lang ng antibiotics para patayin yung mikrobyong kumakain di umano sa baga na siya naging dahilan ng tuberculosis of the lungs. Walang panama yan. Kung mahina ang immune system mo, babalik pa rin yan. Kasi mikrobyo na sa hangin yan Airborne yan. So kapag na-inhale mo yung mikrobyo, dadami rin siya sa baga mo, kakainin uli. Kasi wala na ang drugs na siyang dati pumapatay sa kanila. But if you reverse the condition, you have to strengthen the immune system first. Let the immune system do its job. No, you have to really do what's the best. Kainin at inumin. Nandun yun, nakasulat yun. Then the system will really work. Like you have to take a lot of mixed in with mangosteen and lagundi. That will strengthen your body system. Pero kung kulang pa rin ng mikrobyo sa colon mo, kasi pinatay mo na nga ng antibiotics, paulit-ulit pa rin yung sakit mo. So we have to really address the right one. No? Tamang formula. It's a combination ng banana cider, the probiotics, the cleansing formula, and the vitamin C intravenous. The vitamin C intravenous will strengthen the immune system and let the immune system do its job to massacre the microbial attack sa baga. At tatanggalin din ang toxins sa pamamagitan ng perspiration. Cleansing program, yun ang material na kasabay ng vitamin C para ilabas yung ihi, yung dumi, lalabas sa balat, no? Ang pawis. At ibibigay yung nutrients. At the same time, i-reprogram ka. Yun kasi yung pinakamahalaga. Hindi ka lang umihi. That's not enough. You have to be reprogrammed. Yung acid na sikmura mo, hindi na dapat every 2 hours nagre-release. At yung utak mo, hindi dapat na-disturb. You have to sleep deeply. Yun ang kailangan para mas mabilis na nakaka-repair yung lungs. Ito
Ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang makausap kayo personally, ma-check ang physical condition at may paliwanag sa inyo kung paano sundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV. Dagdag pa na patunay ng kagalingan, narito po ang interview sa nag-undergo sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin C IV. Ako po si Mita Bayangos from Lara Cascarla, 71 years old. Magmula nung nag-take ako ng mga product ng Doc Alternativo, naging normal na yung BP ko, naalis na yung pagmamanas ng mga paa ko, at saka yung nararamdaman ko sa sikmura ko, naalis na rin, mga rayo-rayoma, hindi na namamaga yung mga parte ng katawan. Wow. Yun ang naobserbahan ko. Opo. Nakapag-undergo din po kayo ng vitamin C, tama po ba? Tama po. Okay, then ngayon, yung mga ginagamit ninyo ngayon is yung mga, ano yung mga normal na product ni Doc Alternativo na nakapagpapaayos ng inyong health? Ang hindi po ako nagpapawala yung fulvic mineral, coffee, at saka B-complex. Wow. So ma'am, pwede ko pong alamin ulit ang buong pangalan nila, edad at taga saan po kayo at mag-share po kayo ng message ninyo sa ating mga listeners. Ako si Mita Bayangos from Lara, La Paz, Tarlac, 71 years old po. Yung mga ibang nakikinig po na may iba-ibang problema sa kanilang kalusugan, huwag na po kayo mag-atubili, mapunta po kayo sa pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo at doon po yung makikita po ninyo yung nagpapagaling sa inyo sa kanilang mga produkto. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Ang 71 years old from La Paz, Tarlac ay talagang umiimbita sa inyo na subukan, puntahan ang Doc Alternativo dahil sa kanya matapos niyang sinundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV, na iwasan ang dialysis. Nawala yung manas niyan, pati yung rayoma, bumalik sa normal yung pangangatawan, wala ng maintenance medication na synthetic drugs. Ngayon, natuto pa sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin. Kaya puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan sa kagalingan na inyong napakinggan. Kung may katanungan, health concerns, narito pong hotline na maring i-message 0907-2423907. Ulitin kong hotline 0907-2423907. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Nagkakaranas ka ba ng cataract, glaucoma, near and farsightedness, pterygium o nanlalabo, hirap makabasa, umaambon ng paningin? Eye Solution ang sagot niyan. Wala akong tipare ngayon dahil 1 month nang gamit ko ng Eye Solution. At may parang grasya talaga ni Lord sa akin ito Dahil ako ang gumagamit, na-experiensyahan ko yung epektibo sa sarili kong katawan. Magdalena Soriano po, Dueñas, Iloilo, 82 years old. Eye Solution. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946
0917-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahil na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan po nakaschedule na herbal at natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan ang itinuturo natin na alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Ito pong inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Alternatibo, programang tumatalakay sa